listen the significances of our forebears in waging the struggle of Moro for self-determination. We also affirm our ever-burning desire for peace to take root in our land. We are grateful to the Center for Humanitarian Dialogue, the Asia Foundation, and the Pakigdait Incorporated for providing us a platform for this historic dialogue. We have high hopes that BOL will signal the dawn of peace in our communities and provide us a solid foundation for empowerment and economic advancement. Although it is a long time coming, we nevertheless welcome this peace. The BOL is among the crowning glories of the Bangsamoro struggle for self-determination. Hence, the MILF and MNLF revolutionaries in Lanao del Norte are one in advancing it. Amid the significance of the BOL to the lives of Moro in Lanao del Norte, dynastic forces are out of thought. The realization of this peace begins by frustrating the inclusion of the 6 towns of Baloy, Pantal, Munay, Tangkad, Tabuluan, and Nonongan into the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Through their repression and operation strategies, these forces are trying to stir rejection on the BOL in a bid to preserve their political billway. While we respect their opinion and stand on the BOL, their methods are very suspicious, seemingly hiding a dark plot. We decry the incitement of disdain among Christians towards Muslims and the Muslim perpetrated by these forces whose political interest goes against the grain of Moro empowerment. We decry the massive misinformation and disinformation perpetrated by these forces whose political fortunes are dependent on making the Moros in Lanao del Norte subservient to their self-centered aims. We decry the threats to cut conditional cash transfer and senior citizen benefits to Christians and Muslims if they vote yes to the BOL. We are concerned that school officials in several towns like Linamon, Olambugan, Kauswagan, and Ponapiagapo have shown clear bias against BOL advocates. We ask the leadership of the Commission on Election to replace biased poll officials with those who stay neutral. We would even prefer that soldiers of the Armed Forces of the Philippines oversees the full process on February 6 to ensure its orderly conduct. We note that the successful conduct of the plebiscite in Cotabato City last January 21 is partly due to the role of AFP soldiers and the police in running the polling percent. If we leave these dynastic forces to their whims and caprices, we allow them to turn back the clock to the time of animosity and violence. Hence, we ask the government to ensure that these sinister signs are neutralized before this could wreak havoc on the Bangsamoro transition by messing up the We ask President Rodrigo Roa instrumental in hammering up the to tell mayors and other political leaders of Lanao del Norte to support the BOL, as this embodies the measures to ensure the dawning of peace in Mindanao. Let the Christians and Muslims in Lanao del Norte vote on the free of threats and intimidation. A meaningful Bangsamoro transition is founded on a free and credible plebiscite on the Lanao del Norte on February 6. We pray to Allah, the most beneficent and the most merciful, to continue to guide us so that patience and perseverance prevail in our thoughts and deeds amid these very trying times. Kami po ay nakabase sa Lanao del Norte at isang interfaith peacebuilding organization. Ito po ay gawain na namin. Kumbaga, kinakausap natin yung mga nag-aaway na grupo at sinusubukan po natin using the interfaith lens
to mediate and as much as possible resolve conflict. So that's one. So why we're doing this, because this is the mandate of our organization. It's an interfaith organization. In the current context of political context in Lanao del Norte, for this matter, we know that plebiscite can also divide. So it is a solution to the Bangsamoro problem, but somehow it can also divide people to some extent. So having said that, we try our best to talk to all possible sa mga peace journalists, familiar man kayo sa conflict map, right? So we talk to all major conflict actors. So before ang MILF at MNLF na dumating sa ganitong punto, kinausap din namin yung 6 na munisipyo na binanggit na kasama sa party directory. At tinanong din namin sila, nagkaroon din kami ng listening session to them. Nagkaroon din kami ng listening session sa iba't ibang sektor. Sa mga religious sector, sa mga youth, at sa iba pa. Yung the case ng MILF ay, alam po natin, yung Pakigdait meron na rin link sa MILF as a major political actor sa Lanao del Norte. 2 beses po ang Pakigdait umakyat mismo sa Camp Hilal at kinausap at nakinig sa damdamin ni Commander Bravo. Pagkatapos po noon ay umakyat din kami sa mga campsite ng MNLF. Umakyat din kami sa kampo ni Commander Nader ng MNLF sa Labayan. Umakyat din po kami sa border command sa Cagayan Pakol para makinig sa kanila. So, kinausap namin sila separately. And we have a reflection na pare-pareho po silang revolutionaryo ng Lanao del Norte. Why not to put them together in one group? So that's why we bring them all together, the MI and the MNLF of Lanao del Norte here in Cagayan de Oro Hotel to provide the space for them to talk. Kami mga MNLF, mudawat kami sa pag-abot sa plebiscito na mudawat kami sa pwede, mudawat kami sa daw. Kaya di pagi sa election para mahunaw na ang mga tao sa Lanao del Norte o sa ilang putaran, sa ilang padawgon. Muna kami sa MNLF, handa kami sa mudawat ni sa kwan, sa pendi, mudawat ni sa daw. Pero sa tunong namo, wala ilain ng tunong namo na para lang sa kapayapaan ng Mindanao. Anong formula o approach ang ginawa natin na maiwasan natin yung gusto na resistance kung sakasakaling magsagawa natin pinisito by federal sides? Kung ang gobyerno o ang rebel forces design para sa peace process, atong pinasuportahan. Dahil ang dream sa kanan ng mga citizen ng Mindanao alam ng sa kanila. Ang rebel forces, nag-rebelde sila para may food security, para may political security, meaning nag-rebel sila alam sa kanila. Karon, hindi na sila magamit sa medium na war sa mga kinistorya ngayon. Sa mga atong isupport. Yani, kung saan napunta sa campaign, na bisan kung saan ang nahitabo sa 6 municipalities na plebiscite para sa Lanao del Norte, pero February 6. Atong pinakampanya na mo faithful yapon sila mag-approve sa peace process. Meaning, kung ang pinakadakot ng problema na answer sa gobyerno kaya nakikistorya sa rebel force, ang pinakadakot ng problema sa Bangsamoro na parang tunay kalinaw nag-istorya sa gobyerno, nakuha ka niya. So meaning, ang pinakaugat, pinakadakot ng problema, nakuha, inaabis sa peace process.
ang mga musulog tingali kung may mga problema, o na po sila na gagmay o sunod na lang. Kunya, kung nadala sa istorya, ang pinagawad na problema, ang mga musulog na ginagmay, dagpo patalo ang ating peaceful process, peaceful means ang may mga solusyon. Atong tunugyan tanan yung tumong yung mga kalinaw, mga as civil society organization, mag-initiate, magpangitaw mga videos alang sa pagsuporta sa mga kalinaw na mga kalimutan himo sa mga nagpupuldo sa Mindanao, gobyerno, rebel forces, o ang tanan ang galing na pagsuporta sa citizenry sa tumungking mga alam sa peaceful society. Ang Pakigdait Incorporated sa yung kanayon ni Padre Chito, ang pag-provide of platform. Manginaon kita na kami isip vehikulo sa dialogo, isip interfaith grassroots. Nagdala kami sa 2 ka bundok. Hindi lang sa MILF o sa bitaw na ito, MNLF. Appeal sa atong armadong kusog. Ngani, kasi makinundog ka mo nga isa sa atong ginahimo aron sa pagsuporta sa peace process, ang atong armed forces of the Philippines din sa 2nd Mechanized Brigade sa Lanao del Norte, pinanguluhan ng Convener General Musa Sanguila o ang Moro Islamic Liberation Front na nagpahigay ng sports peace. Doon yung pinakita sa telebisyon. Kining sports peace, pinahagi sa ato ang intervention na mapakita nato sa katawhan, mapalaknag, na kining 2 ka pundok, labi na ang MILF sa Sulaluhan, pwede na sila magpuyog sa timuha na magkasinabot kita. Kung dili po nato pwede mahatlok ang mga tao, kay at the end of the day, kining mga 2 ka pundok matira. So nagpahigay ng sports peace, pinahagi sa basketball. First time piling naitabo, ang 2 ka pundok, nagduwa o basketball, o itawag nato po no kining Budol Peace. Sa garaid, lumog na yung Budol 5. So, gusto man natin puspon ang bulang buhay. So, nauna sa matagusa, na may mo sa kalinaw, bisag ang mga terminology na itong gamiton, puspon po natin. Ang Budol 5 na tumagdungan kong kaon, magkinamon, sige tawag na mo ka na siya Budol Peace. So, there are things na at sa hinay-hinay, basta kanunay na pag-engage sa naglalayang sektor, susama sa Lingon, sa Director, sa Abel Moya, naman ka na ang tahas, isip servant of the community. So, pinaagyan ang inamang kita nga, magpaabot ganito sa katawhan, ang mga gamot mo sa ato ang Moro National Liberation Front, ang Moro Islamic Liberation Front, sa pangaliya na masaktan sila. Tungkol sa negosyasyon, ang nakuha lang taon ulong. So, tungkol na rin ulong, itanglaan sa atong gobyerno sa Moro Islamic Liberation Front, kini sila nag-compromise, kana na lang. Karon, kaya proseso man, kaya pangutan naman sa pangkinatibukan, sila nagkanayon, na nangaliya mi, nag-request mi, ni-appeal mi, na kanan lang ulong. Layo pang punta sa inyo, ito naman sa bukid, o kasagara sa armadong pundo, na adihan. Karon, kung dili na sila ma-appeal, na adihan mga armadong pundo, naapod din na ang gitawag nato nga demobilization. Manginawag yung nasabtan din sa atong media, yung demobilization, party sa agreement na the moment mag-imahay ang Moro Islamic Liberation Front o ang gobyerno o mahuman ang plebiscite, mag-demobilize ang atong mga MILF. Tinigitang nato PIA, ilang itupyan ang ilang mga armas nato sa independent commissioning body para mo-appeal sila sa mainstream sa society. Susama kanako kaninyo nga pwede maglatagaw nga naikagawasan. Sila nagkanayon nga dili na may gustong gumit pa o pusil, gusto may mugamit o gunit o bullpen o papel. Sa mga matanon din eh. Ngani na natrans ako kagahapon, kaya isa lang ka lang sa elevator galing. Nagdugay kayo sila ng gulat kung saan ay pagsakang pagnako. Karon nag-reach out sila kanato na masabtan, matabangan nato sila na masusama ka nato. Dili lang kay sa bukid lang sila magpuyo, dito sila magdakuan nilang mga armas
diin parte sa gitawag natong agreement ang pagtupyan ng mga armas. Kini kuno naadihak tanan halos ang mga armadong kusog. The poorest provinces in the Philippines is armed. Direta sa Lanao del Norte, the poorest municipalities in Lanao del Norte kanang unom. Number 1 ang Taguluan, number 2 ang Tangkal, number 3 ang Munay. So dapat tinitabangan sa atong national government, dapat tinitabangan sa atong provincial government, dapat tinitabangan sa atong farm. Yawat puhon kini mga pataa, magpadayon silang pagtunga. Basig puhan, susama ka lang, kabalos lang na kinistorya, magsaya, magtinagalog kita. Who knows, no? Pasalamat ko kung attorney na nagpadayon sa pagtunga, nahin mo siyang abogado. So, manginawag ka na madaghan kita, nasusama kang attorney, madaghan ng attorney, magkasilabot kita, mag-away kita, pinagi sa pulo, hindi na kita magsumbagay. So, mga mga pangalian at kung hangyo sa itong mga igsoon sa media, na ipalapnag nato ang tinuod, inubanan sa pag-research na atong sabton ang itawag nato na right to self-determination of the Bangsamoro. Kaya giling lang ni kagahapon, diling lang itong 2000, diling lang itong 2004, diling pa lang po din atong 2008, wala pa matao si Ma'am Paul. Kung magpasalamat kita kay Presidente Digong na siya mismo ang presidente nga nagkanayon in order to address the historical injustices committed to the Bangsamoro. We have to support this Bangsamoro organic law. Ang 3 days na gathering of the local MILF and MNLF commanders in Lanao del Norte is successful precisely because it's a breakthrough of putting them together in one venue and one platform for them to discuss, among other things, the upcoming plebiscite comes February 6, wherein the 6 municipalities of Lanao del Norte is a proposed part of core territory. In their discussions, they were able to identify 4 possible scenarios. The first scenarios that they identify is the 6 municipalities were able to have a double majority, so therefore that's the very good scenario. The second scenario is that not all of the 6 municipalities were able to have a double majority. The third scenario is not all of the 6 municipalities were able to have or got the double majority, and the last scenarios they identify as the possible cancellations of the plebiscite because of the continuing violent event. But generally, the MILF and the MNLF leaders in unison committed that whatever the results of the plebiscite, they would respect, precisely because the MILF is now in agreement with the government to successfully implement what is written in the Bangsamoro Organic Law. So that's one. But one cannot also dispute the fact that there are groups or sectors that would like to really frustrate the intention of the BOL. So, but as far as the MILF and MNLF is concerned, what they really want is to have a peaceful and a credible plebiscite, precisely because the fact that they already agreed with the political settlement with the government, they no longer see that their political agenda can be won by wars, but rather through the implementations of what was written in the FAB, the CAB, and now the Bangsamoro Organic Law. So we are very, very happy, and we're very hopeful that
they committed that whatever the results of the plebiscite, they have to respect that.